So hi guys, tapos na yung pag-video namin ng flight test and papakita ko sa inyo ngayon yung labasan ng drone na ito. As you can see, medyo pinalitan namin yung frame kasi yung unang frame sa first flight test namin ay nasira tsaka hindi na gumana. So pinalitan namin buong yung frame. So ito na yung So